for DJ Rocky's Secret Files. Na in love ako sa katrabaho ng asawa ko. Hi DJ Rocky. I never imagined that I will experience this kind of kahibangan at my age. Ngayon pa na bumuo na ako ng pamilya. Itago mo ako sa pangalang Kitty. At ito, ang aking secret file. It all started when I met a guy na itago natin sa pangalang KJ. Si KJ ay single. Katrabaho siya ng asawa ko. Nakilala ko siya noong na-invite siya ni hubby na sa bahay na mag-lunch kasama ang iba pa nilang workmates. Casual introduction lang ang ginawa ni hubby sa pagpapakilala sa kanya at sa mga katrabaho niya. So ayun, enjoy lahat sa lunch na niluto ko. Maliban sa kanya. Kasi mapili pala sa pagkain si KJ. Hindi niya gusto yung pagkain na may sarsa at tomato sauce. Kaya ayun, nagluto patuloy ako ng daing just for him, para makakain siya ng lunch. Habang kumakain kami kasama ang mga kids, napakwento siya tungkol something regarding sa food. Medyo nagagalit na kasi ako sa mga bata dahil ang arte. Ayaw kumain eh. Masarap at marami naman ang ulam namin. That time, natahimik na ako. Nakikinig lang ako. Then sabi niya, alam mo, ganyan din ako dati. Ang hirap pakainin. Pero nung time na naka-feel ako ng gutom, tsaka ako na na-appreciate na dapat kumain ng maayos. Kainin kung ano ang nasa mesa. Nakita niya kasi na halos hirap pakainin ng mga kids. So ayun yung sinabi niya para yung mga kids umayos ng kain. And guess what? Nakinig naman ang mga bata. Kumain ng maayos. Wow ha? Sabi ko sa loob-loob ko. So lumipas ang mga araw. Madalas na ni hubby si KJ maikwento sa akin na nagtitipid daw at hindi pa kumakain na maayos kasi kulang na palagi sa budget. Sinasabi niya sa akin, alam mo mahal, hindi na naman kumain ng lunch si KJ. Puro junk food lang kinain kasi ubos na sweldo. So pagkarinig ko noon, para bang may kung anong kurot sa puso ang naramdaman ko. Kaya paminsan, tinatanong ko kay hubby kung saan si KJ para sabihin na lang na doon na lang sa bahay, mag-dinner or mag-lunch. Sasabihin ko, hubby tawagan mo nga si KJ, sabihin mo dito na lang mag-dinner. So nung araw na yun,
Tumawag si hubby sa kanya. KJ, asan ka? Punta ka rito sa bahay para dito ka na maghapunan. So, nangyayari nga yun. Minsan, nagpupunta na siya sa bahay para doon kumain. Kahit alam kong choosy siya. Pero, go na siya sa food. Then one time, kumain kami sa labas. At ang sabi ko kay hubby, alamin kung asan siya para ayain na sumalo sa dinner. Tinawagan naman agad siya ni hubby at pumunta naman siya. At doon na nagsimula na magkaroon ako ng feelings for him. KJ, kumain ka na ba ng dinner? Halika, sabay ka na sa amin. Nang makita ko siya, mas lalo kong napatunayang guwapo pala talaga siya. At napakasimple. Lalo na pag gumingiti. May mga pagkakataon na nahuhuli niya akong nakatingin sa kanya habang kumakain. Sinasabi-sabi ko na lang, kain lang ng kain na. Ubusin mo na yan kasi busog na ang mga bata. Ayun, kaya naman pala ganado siya. Favorite niya pala kasi yung pagkain. Sabi ni hubby sa akin. Natuwa naman ako nang marinig ko yun. Eto kasing si KJ, sobrang tipid magsalita. Kaunti lang ang mga sagot niya sa mga katanungan para sa kanya. Isang tanong, isang sagot, ganun lang. Siguro dahil hindi niya pa rin ako ganun kakilala at baka nahihiya rin siya. Time flies. Ika nga nila. So naging malapit na siya sa mga kids, pati na rin sa akin. Kaya one time, I asked him na mag-tutor sa anak ko. KJ, baka pwede mo namang turuan sa math ang anak ko. Pumayag naman siya. At ayun, I just watch him habang nag-tutor siya ng math. Nakita ko kung paano siya makitungo sa anak ko. Lalo akong humanga sa kanya, DJ Rocky. Mas naging open na rin siya dahil nakakapagkwento na siya ng mas marami. Mas lalo akong nahulog sa kanya nang maging FB friends kami. We exchange messages, kahit mga forwarded messages and memes lang naman. Minsan, paggabi, nagpapadala pa rin kami ng memes sa isa't isa. At kinukumusta ko na siya madalas kay hubby. Minsan nga, ako na ang nagsasabi kay hubby na ayain siya sa bahay para kumain. Pero, madalas ay hindi siya pumupunta. Hindi ko alam kung bakit pero we still exchange messages sa FB. Minsan kinumusta ko siya. Tapos, nag-send siya sa akin ng picture nila in the office kasama si hubby. Natutuwa ako, parang lumulukso ang puso ko tuwing nakikita ko siya. Masaya akong makita siya kahit sa picture lang. And then summertime came. Naisipan kong mag-outing. Sinabi ko kay hubby na itanong niya sa opisina nila kung merong gustong sumama. So tinawagan ni hubby yung mga workmate niya. Tinanong kung sino ang gustong sumama. At meron ngang sumama. Isa siya sa pumayag na sumama. At meron pang isa sa mga katrabaho nila. Ang saya ko kasi makikita ko na uli siya. At makakausap ko na uli siya. In person. Hindi lang through FB. At ayun na nga ang araw ng outing namin. Happy ang mga bata dahil nakaka-relax sila. Ako naman masaya rin
dahil kasama namin siya. Magkausap na naman kami the whole time with the kids. Si hubby naman, busy mag-set up ng place namin. Ayaw pa mag-swimming nung time na yun. Ang mga bata super excited na kaya no choice, nag-iis na ako at ang mga bata ng pang-swimming at ako na ang magbabantay sa mga bata. That time, sumabay na rin siya sa amin na mag-swimming. Hindi ko alam, pero grabe yung kilig ko noon at excitement dahil magkasabay kaming lumalangoy. Super duper ang ngiti ko, para bang akong teenager. Ganun yung pakiramdam ko. Pero syempre, sinusubukan kong hindi magpahalata. Nakafocus din kasi ang attention ko sa pagbabantay sa mga bata. Then later on, kasama na namin si hubby mag-swimming. Naglalaro na kami sa tubig with another workmate ni hubby and kids. Nagtanong siya kung marunong akong lumangoy at ang sagot ko naman, oo naman. Nagpaturo siya sa akin kung paano lumangoy. And then, ayun. So, tinuruan ko siya, ganito dapat yung gawin mo. Huwag masyadong magkahiwalay ang paa kapag nasa tubig para hindi mabilis mapagod at lumubog. Nakuha naman niya yung tinuro ko sa kanya. Kasi, okay naman pala siya sa tubig. Hindi lang masyadong sanay. So, nagkwento na rin siya habang nag-e-enjoy kami maglaro, na minsan daw, inahagis siya sa gitna ng tubig. Nung bata pa siya. Kaya, natuto siyang mag-floating. At habang nagkukwento siya, pinagmamasdan ko ang kagwapuan niya. At parang, ganun na lang kabilis lumipas ang oras nung kasama ko siya at kausap. Lunchtime, kwentuhan pa rin kami. Masaya. Parang nabawasan ang stress nila sa trabaho. Happy vibes lang. Feel good nga. Hindi ko alam pero halos the whole time na magkasama kami, tanong ako ng tanong sa kanya. Kumusta? Okay ka lang ba? Masama ba pakiramdam mo? Siya naman, kwento lang ng kwento. Tawa dito, tawa doon. Kaya ayun, kinabag ata. And then, doon ko na-realize kung ano o kung sino siya outside work. Yung kalokohan niya, parang nakita ko yung younger version ni hubby. Then nagkaroon sila ng konting inuman. Ako naman yung nakihingi ng alak pero ayun, binigyan ako. Binigyan ako sa baso pero super konti lang. Biro ko, bakit konti naman? And that time, alam ko na meron na talaga akong feelings na namumuo para sa kanya. Ayaw ko mang aminin pero meron talaga. Mali rin dahil si hubby lang at mga kids ang dapat pagtaunan ko ng pansin. So nagpatuloy ang feelings ko for him. 2 years and counting. While hindi ko alam kung meron din ba siyang feelings for me. Or kung ano yung nararamdaman niya para sa akin. Ayaw ko namang mag-assume. Dahil may asawa na nga ako. At siya, single. Mahirap na. Although, etong si hubby, may naikwento sa akin. May crush daw na girl itong si KJ. Sabi sa akin, honey, mahal, alam mo, may bagong crush si KJ. Sabi ko naman, ay, edi mabuti kung ganun, at least may inspiration na si KJ. Pero DJ Rocky, that moment, nakaramdam ako ng sakit. Nakaramdam ako ng selos. Pero alam ko namang wala akong karapatan. I just told myself na dapat maging happy lang naman siya. Pero we still exchange FB messages kahit na alam kong may crush na siya. Pero mas lalo pa akong na-fall eh. Dahil madalas na rin siyang tumatambay sa bahay kahit sa labas lang.
Inaaya namin siyang kumain ng dinner. And then, ayun. Sumasabay naman siya. Pero may mga times na hindi. Tumatambay lang talaga. So fast forward, dahil sa happiness ko na makita siya palagi, sa labas ng bahay, I messaged him. Sabi ko, kumusta? Sana okay ka lang. Gusto ko lang sanang sabihin sa'yo, masaya ako dahil nakilala kita. And I consider you as a part of family na. That I will always care for you. Remember that you are appreciated and valued. Hindi ka mahirap mahalin. After I messaged him, I don't know kung ano nangyari pero suddenly, nag-stop siyang mag-message sa FB. So I messaged him ulit saying, sorry kung may nasabi man akong mali or nakaka-offend sa'yo. I just want to let you know na naging bahagi ka na ng buhay namin. And please, wag ka na magtampo. Hindi ko alam but I'm worried. Kasi hindi ka na nagre-reply. Makulit na ako kasi bothered na ako. So, yun yung message ko sa kanya. At hanggang ngayon, hindi pa rin siya nagme-message. Nakikibalita na lang ako kay hubby kung kumusta na siya. Nakwento na rin sa akin ni hubby na meron na daw siyang bagong crush. At mukhang nililigawan niya na to. I know, he deserves to find someone na kaya siyang alagaan. Na hindi complicated ang situation. He is definitely a good man. And I wish him to be happy. Kahit masakit sa akin. Dahil alam kong never magiging tama ang ganito. At alam ko rin naman na ako lang yung unang na-fall. Or should we say, ako lang yung na-fall. Kaya ako lang naman yung nasasaktan ngayon. Hanggang dito na lang po. Salamat sa pagbabasa, DJ Rocky. Kahit papaano, gumaan yung bigat ng nararamdaman ko. Dahil sa wakas, nailabas ko na rin. Ang sekreto kong pagtingin sa taong kahit kailan hindi pwedeng maging akin. Muli, ako si Kitty at ito ang aking secret file.